Last year, on the 4th day of December, I took the USTET without any hope of getting into UST. Kumuha naman ako ng reviewers from online na applicable sa kahit saang college entrance exam. Konting basa lang halos ginagawa ko, tapos more on science subject yung inaaral ko. Since balita ko nga, mas may hirap yung mga tanong dun. Which is very true naman. So at that point, alam kong wala na akong chance pumasa since ABM student nga ako and konti na lang yung mga knowledge ko about sa science. After a few months of waiting, the result is finally out. Unexpectedly, I passed the USTET. So now, this is where my college journey begins. Welcome to my new series entitled Tomasino Archives. Hey everyone, welcome or welcome back to my YouTube channel. My name is Tisha and I am an incoming freshman student at the University of Santo Tomas. And I'm going to take BS Entrepreneurship as my program. In today's episode, we're gonna look for a dorm around UST. But first, here are some of the things I want to consider when choosing a dorm. So, unang-unang gusto ko i-consider kapag maghahanap ako ng dorm is dapat yung place or yung location malapit lang din sa school na papasukan ko. Walking distance lang dapat yung distansya niya sa school at saka sa dorm. Basta yun, you know what I mean. Yung budget, kailangan sakto lang siya, hindi siya sobrang mahal, hindi rin siya sobrang mura. Pero ang alam ko, yung mga rent ngayon is nag-range siya from 5K to 20. Depende kung solo, shared, kung shared man kayo, depende kung dalawa, tatlo, or apat. Pero kung mas marami kayo, mas mura yung rent, yung price ng rent ninyo. So, this next is yung itsura ng place. Kailangan match siya sa aesthetic ko. Wah! Hindi naman kailangan super match, pero you know, sana yung mahanap kong place is comfy ako magstay, like comfortable yung place for me to stay. Gusto ko yung may mga study hall, study area, gym, accessible na laundry shop, yung like in-house laundry shop, like carry mo puntahan agad-agad kasi nandun lang sa building na yun. Or kahit hindi naman nandun sa building na yun, sa may place na yun, basta malapit, may mga malalapit na laundry shop para hindi ako mahirapan sa pagla-laundry. Pag wala akong time, pwede ko na lang siya ipalandry, ganun-ganun. Gusto ko meron din convenience store or grocery store na malapit para if ever may kailangan ako na pagkain o gusto ko magluto ng ganito, edi merong mabibilan agad. Tapos ayun, speaking of pagluluto, gusto ko pwede magluto. Pero okay lang naman kung hindi. Pero sana kung maaari, pwede magluto kasi mahilig ako sa pagluluto. Wi-Fi, ayun, hindi mawala yung Wi-Fi. Kailangan may Wi-Fi yung place, free Wi-Fi as much as possible para ano talaga, very pwede siyang pag-studyhan, like hindi ka na pupunta ng mga iba-ibang places, coffee shop para makikonnect sa mga Wi-Fi, ganun-ganun. I mean, meron namang load pero mas maganda yung ano, yung meron ng Wi-Fi sa room, naabot sa room, kasi merong iba na nakita ko na may Wi-Fi nga pero sa common area lang hindi siya aabot ng room. So as much as possible, meron sa mga rooms na Wi-Fi din. Like, abot yung Wi-Fi sa room. Yun lang. Yun pa lang yung mga iniisip ko na things na kailangan to i-consider kapag magkahanap ng dorm. So bahala na rin siguro sa mga future decision, future things na mangyayari. Depende naman sa situation. And yung pagpili ko naman, kahit hindi lahat pasok yung mga gusto ko, at least parang maganda siya, safe siya, ang mahalaga, may matitirhan ako, at saka comfortable ako manira doon sa pag-stayin ko. So, yeah. Maya-maya na rin, anong oras na ba? 11:49 PM. So, mga 3:30 AM. Lalarga na kami, guys. Magkukommute kami via bus papuntang Manila kasi maghahanap kami ng dorm ng pagdating namin doon. Like, mag-dorm hunting na talaga kami as in bukas na. So, yeah. I'll see you guys again later kapag mag-ready na ako lumarga. Ayan. Guys, I'm back. So, it's already 3 AM and mga 3:30 aalis na din tayo. By the way, hindi ako naligo. Nag-half-bath lang ako kasi kakaligo ko lang nung gabi kahapon. So, ayan. Okay-okay pa naman yung buhok ko. And, nag-ilay na din ako para hindi tayo haggard tingnan. I mean, hindi rin ako naglagay ng makeup. Mamaya na siguro pagka nandun na tayo malapit sa Manila.
And yeah, papakita ko lang muna sa inyo yung mga dadalhin ko. Ito nga pala yung bag na dadalhin ko, itong tote bag, and medyo marami akong dala, medyo lang. So, dito muna tayo sa big pocket. So, yan, puro pagkain lang siya. Tapos, nagdala ko ng wallet, pero wala siyang laman. Just in case, lagyan. Sure. Tapos, itong makeup pouch. Nagdala nga pala ako ng iced coffee din, ng hair clamp. Mini fan, kasi I'm sure na mainit doon. Pili ko siya sa TikTok. Super helpful nito kapag aalis ako and mainit yung place. Ayan. Malakas naman yung hangin niya. Tapos dito sa mga pouch, ipabango lang ako dyan. Tapos itong setting spray kung magme-makeup man ako later. Tapos sanitizer. Dito sa kabila naman, may ballpen ako kung kailanganin man. Power bank tayo in case lobaten. Lipstick from BLK. Tapos ayan, don't forget your jacket too, kasi sure ako malamig sa biyahe later. For our first stop, we decided na mag-start agad sa mismong tapat ng building na papasukan ko. Super lapit ng location niya but sadly walang available ngayon na tao para mag-assist sa amin sa visiting ng rooms. Kaya binigyan na lang kami ng mga papers na nag-alaman ng information about their units and contact information in case na may mga available rooms, pwede namin sila ulit kontakin. Nagtingin-tingin din kami sa mga katabi pa na properties or units, kaso ayun, wala na namang tao, kaya nag-move ulit kami sa mga kabilang street, and ayun, may nakita na kami. So dito, nag-try kami mag-inquire, and good news, may available na tao para mag-assist sa amin sa visiting ng rooms. So dito sa pangalawa, nag-start na sila mami mag-inquire about sa prices, ganang-ganan. Affordable naman yung price, and nung pinakita sa amin yung room, itong una, ito yung pinakamura. Sobrang nagandahan ako, maliwanag, kaso nga lang, maliit masyado yung room para sa akin kasi maraming gamit akong lalagay pagdating sa kwarto. So, ayun, nag-move kami dito sa second room and ito talaga yung pinaka-bet ko kasi besides sa maliwanag, ganda nung lighting, ganang-ganan, malaki pa siya compared dun sa nauna. And konti lang naman yung difference ng price niya. And ayun, may TV na siya, may emergency light in case mag-run out, may aircon, ang ganda ng view sa windows, ayun, so sobrang ganda talaga guys. Tapos may mga cabinet, may bed frame. Kailangan mo lang bumili ng mattress. Tapos may sink. Tapos yung CR niya medyo malaki din yung space. Kaya sobrang ito talaga yung ina-eye ko. You know, ito talaga yung gusto ko talaga. Ito na yung kunin ko. Ganon. Halata naman sa energy ng pag-iimi ko dito na ito talaga yung gusto kong kunin. Same lang din naman kila mami na parang nagustuhan nila tong place na to kasi besides sa maganda yung room, maganda rin yung amenities nila like this hall. Ito yung pwede mong gawing study area. So kapag naboboard ka mag-aral sa room, pwede ka dito magstay and pwede mo din i-entertain yung mga visitors mo sa hall na to. So ayan, very aesthetic din yung vibe nito and maliwanag talaga. So, parang cafe na rin siya sa akin. You know what I mean? Pakita ko na rin pala sa inyo yung sky garden na tinatawag nila. So, ito yung parang place nila sa rooftop na pwede kang tumambay, mag-relax. And pwede ka rin dito gumawa ng school activities like practice ng dance. Kasi may malaking mirror dito sa side. Tapos, kung gusto mo mag-workout ka dito, pwede din.
And ayan, sobrang ganda ng view dito sa taas kasi makikita mo talaga yung mga buildings and other places dito sa Manila. Kita rin dito talaga yung school. Ayan, kita nyo naman, nahagip sa camera yung Frasati building, yung building ng senior high. And ayan, sobrang nagandahan talaga ako dito sa taas. So parang feeling ko dito ako tatambay most of the time to unwind. Enough with our chikahan. Ayan, kahit nagandahan na kami dito sa place na to, nagtingin-tingin pa din kami sa ibang places na available for rent para may choices kami na pamimilian kung tutuloy pa ba kami dun sa una or mag-aano pa kami sa iba. So, itong next stop natin, dormitory lang talaga siya, so wala siyang ibang area na pwede mong tambayan kung gusto mong mag-aral. Kaya pag akyat mo dito sa stairs, diretso ka kagad sa mga rooms. And yung rooms nila, nag-try ako magtanong kung meron silang available for solo. And ayun, ang sabi, wala daw kasi usually in-offer nila is pang mga 2-person to 4-person rooms. Wala na nga palang available na room pero chinek pa rin namin kung ano nga ba itsura nung place. So, dito naman sa next na pinuntahan namin, same lang din, dormitory siya pero all girls kayo. So, since ladies dormitory to, mas strict sila sa rules, especially sa curfew and visitors. So, dito nagustuhan ko rin naman siya since maganda yung room. Kaso, itong unang tiningnan namin, medyo nadiliman ako sa place. Parang feeling ko makukulangan ako sa araw. Alam mo yun, very kulong yung room niya. I mean, meron naman siyang kurtina dito, like may malaking windows naman dito, pero hindi ganun kaganda yung lighting para sa akin. Like parang kulong pa din siya kasi nga may mga nakaharang na anek-anek dito sa unahan. Wala siyang own bathroom, so ito yung bathroom na meron sila. Parang yung sa mga school, shared yung bathrooms, hiwalay-hiwalay naman. And ayun, sobrang init na guys, kaya buti na nagdala ako ng mini fan kasi to the rescue talaga siya be sa sobrang init dito sa Pinas. Ayan, ito pa nga pala yung tiningnan namin na second na room na available pa. Maganda naman siya compared dun sa una kasi medyo mas okay yung view. Meron na din naman silang aircon tsaka cabinet na available. Tapos meron na ding bed frame na good for 2-person. Ito naman yung mga general rules and regulations nila dito sa dormitory. You can pause the video if you want to read it. And then ito naman yung monthly rates and requirements pag mag-rent ka. At ito na nga pala yung pinaka-last place na pinuntahan namin para mag-inquire. Malapit lang din naman to sa UST, sa may gilid lang siya. Tapos, ayan, tiningnan namin yung pinaka-murang room na available nila. Okay naman siya, kaso nga lang super pricey niya for me since wala pa palang available na aircon, so kayo yung magkakabit. Tapos yung windows na side, wala kang makikitang view or scenery kasi pader lang talaga yung makikita mo as in. Tapos, ito na, malaki naman yung space niya, tapos good for 2-person na siya. And ayun, may cabinet na available din. Pero chinek din namin yung ibang rooms pa na available like this one. And this is what I'm talking about. Gusto ko yung maliwanag talaga yung room. Like ito, sobrang ganda nung sinag ng araw dito. And kita mo pa yung gilid ng UST. Naging second option ko tong place na to kasi nagustuhan ko yung vibe ng room dito. Pero nag-try pa din kami magtingin sa iba. Kasi baka mamaya may mas maganda pang rooms than this one. So, ito na nga yung next na tiningnan namin and ito na yung last. Ito, sobrang laki ng CR dito. Tapos, yung space nito medyo malawak siya. So, kasya na siya for 2-person. And ito nga pala yung itsura ng hallway nila. And that's it. This will be the end of this video. Thank you so much guys kasi umabot kayo sa last part ng video na to. And secret nga pala muna guys yung final decision sa room na napili namin. But I guess may clue na kayo. Pero ayun, kung may mga katanungan man kayo, just DM me on my social media or you can email me instead if wala kayong social media account. So ayun, ngayon pupunta na kami ng MOA kasi sobrang aga namin natapos since ayun nga, malapit lang din naman yung pinagpupuntahan naming places a while ago. So yeah, see you guys on my next episode. Thank you so much again for watching and if you enjoyed this video, don't forget to like, share, and subscribe. Bye!